Hi guys, welcome back to my channel guys. And for today's video guys, pupunta tayo dun sa Hobbit Hills kung saan matatagpuan ito sa likod ng bundok na yan. So ang tawag namin dyan ay Masaraga. So ngayon pupuntahan natin yan. So first time kong makapunta dun. So magdadrive lang tayo from here. I think 40 minutes papunta dun. So yun nga guys. So yun ang gagawin natin ngayong araw. So let's go guys, samahan nyo ako. So tara! So andito na po tayo ngayon papuntang Hobbit Hills. So parang daanan ng kalabaw si Amy. Ayan. Dumadaan na tayo sa matarik na daanan. So ingat lang kayo guys. Baka may ano dyan, ahas. Ayan. So ayan, akyat na kayo dyan. Sorry. So ipapakita ko sa inyo yung ating mga view dito. So andito natin si Mayon. Ayan. So, yan si Mayon. And then sa likod natin andyan si Masaraga Hills. Ayan. So eto pala, may papakita ko sa inyo guys. So tingnan nyo to. Oh, diba? Ayan o. Oh. Dilain na.
Piso! Smile. Pisos. So ayun guys, punta tayo dun sa bahay ng Hobbit. Ayan. So dito sila. Punta tayo dito guys. So andito tayo. Sa kawa-kawa. Punta tayo doon. Hey guys. So andito tayo. Jesus. Bangay na ko. So ganay. So ayun guys, tapos na tayo dito sa Hobbit Hill. So ayun, so sana na-enjoy nyo yung view dito. At baka pumunta tayo sa Mayon skyline. So ayun, pupunta tayo dyan guys. So bye bye.